Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hi guys, shout out sa lahat and hello everyone. Today is Tuesday, May 4, 2021. Disclaimer lang po, my content is all about storytelling. Babawiin ko na ang lahat. Update tayo mga kajay. So bago ang lahat, don't forget to subscribe my channel mga kajay. Alright, so grabe ito. Sukdula na talaga itong kasamaan ni Dulcy at saka ni Trina. So itong si Dulcy, napakagaling talaga niya magmanipula kay Iris. Kaya lahat naman si Iris isunod-sunuran kung anong gusto nilang gawin mag-ina. So ayun nga, pinapasok siya doon sa kwarto ni Dodd niya para linisin. Kasi nga, wala naman ibang maglilinis kasi yung ihi, lahat-lahat mga ano ni Dodd niya is maliban kay Iris. Siya lang naman talaga maglilinis kasi itong dalawa is puro kaartihan lamang. So habang iniwan sila doon ng dalawa sa kwarto, so minamasahi ito ni Iris yung dad niya at kinakausap niya, at nakakatulong kasi yung pagmamasahi ni Iris sa kamay ng dad niya para magsi-circulate yung dugo ng dad niya. Pero kahit naman itong si Victor is hindi makapagsalita, awang-awa talaga ito siya sa anak niya na bakit ganyan na yung suot ng anak niya, nakasuot na ito ng pangkatulong, pero okay lang yon. Sabi ni Iris, kinakausap niya yung dad niya, okay lang yung dad, kat titiisin niya, maging matatag siya alang-alang kay dad niya, at balang araw naniniwala siya na maipagamot niya yung dad niya at makaalis siya sa lugar na kung saan kinulong sila ni Dulcy. So itong si Joel, dumating nga itong sa mansyon. Agad naman ito yung sinalubong agad ni Dulcy. Tapos nagsisigaw ito, hinahanap niya yung papa niya kasi talagang malakas talaga ang kutob niya na may something talaga dito sa mansyon kasi nga wala ng mga tao maliban sa kanila lang dalawa. So minamanipula na naman niya yung anak niya na ayaw daw magpakita ni Victor sa kanya kasi galit na galit daw ito sa kanya kasi nga tutol sa relasyon nila. At sabi naman ni Dulcy is, alam mo ba is mahal na mahal pa rin ako ng papa mo. Tapos hindi kasi ito maniwala talaga si Joel. Ito naman si Trina at saka si Iris, doon nagkukumbati sila doon sa may likod kasi nga kung ano-ano ang pinaggagawa dito ni Trina sa kapatid niya sa kay Iris. Parang ininsulto ito ni Iris na sa tingin mo ba natutuwa ka sa mga ginagawa mo ngayon na ito, naka-uniform ako ng katulong, natutuwa ka, ikaw nga nakasuot ka ng mga damit ko pero ang sama-sama ng ugali mo at wala kang pagmamahal kay dad. Kasi nga kung mahal mo si dad, bakit hinahayaan mo na magkaganyan, lalo mawawalan si daddy ng tiwala sa iyo. At daw nagkumbati nga itong sila dalawa. So dito din itong mag-ina inagtatalo hanggang sa naitulak to ni Joel si Dulcy. Hindi naman sinasadya, yun, galit na galit itong si Dulcy sa anak niya. Sigaw siya ng sigaw. Ito naman si Joel, nakakasura, ayaw niyang umikot na lang doon kung gusto talaga niya hanapin yung papa niya at saka si Iris. So nung marinig nga ni Iris yung kuya niya na tinatawag siya, agad naman ito lalong pinagsambunutan ito ni Trina doon sa may tubig, sa may fountain, hanggang sa ayun nga nasubsob itong si Iris kasi hindi naman niya kaya talaga itong si Trina kasi napaka-agresibo talaga ni Trina. So sabi ni Iris sa kay Trina, sige gawin mo ang lahat sa akin pero sa tingin mo ba pag nagising si daddy is magawa mo pa to? Hindi na, pero hindi pa rin ito nakikinig si Trina. Sige pa rin niya ito, sinambunutan itong si Iris para nga hindi ito si Iris makapunta kung nasaan yung kuya Joel niya. So ayun na nga mga kazay, nag-usap itong si kinausap ni Iris itong dad niya na huwag mawala wala ng pag-asa dad at gagawin talaga niya ang lahat na maparihab itong daddy niya para manumbalik yung lahat-lahat. Ito naman si Dulcy is nagmanipula na naman, gagayahin siguro niya yung signature ni Victor kasi nga kailangan nila ng pera at kailangan nila ma-transfer lahat-lahat ng mayroon itong si Victor. So matuloy kaya yon mga ginagawa nilang mag-ina na dadayain nga yung sign ni Victor. So ang aabangan natin
bukas mga kazay kasi nga napalayas kasi ito ni Dolcy na naman itong si Joel. So, pero nagdududa na talaga si Joel na mayroon talagang nangyari sa mansyon na hindi kaaya-aya at yun yung balak niyang alamin kung mayroon ba talaga. Sana naman Joel, gumawa ka na din ng hakbang. So, itong naman kabayo ni Iris is talagang bininta na naman nila ni Dolcy, no? So, kawawa talaga ito sila hanggang kailan kaya itong pagpapahirap nila ni Dolcy at Trina sa mag-ama na si Iris nga at saka si Victor. Nako, bilis-bilisan mo naman Joel sa pagkilos para matulungan mo yung ama mo at saka yung kapatid mo bago mahuli ang lahat. So yan lang muna mga kajay. So abangan natin bukas ang panibagong update sa babawiin ko ang lahat. So thank you so much. So this is Kimidora Viana. So don't forget to subscribe my channel mga kajay. Thank you so much and see you in my next vlog. Bye-bye!